morning. Maayong umaga. It's Monday morning. In the morning, I wake up feeling no pain. Long stretches, I get to remember it. Then I see my bed is empty on one side. Back in the sheet, only place I can hide. In the morning, I'm wondering how I'm gonna get through the night. Sick and weary, and only your love's gonna make it right. Tayo ng kape. I close the curtain, sweating, shaking all over. Kape. Imagine you're here. I'm looking up at the door. I'm a better man with your love than without. Stuck in the sill, I may never make it out. In the morning, I'm wondering how I'm gonna get through the night. Sick and weary, only your love's gonna make it right. Yeah, only your love, only your love. Only your love, only your love. Just a little, take me along the way. Won't you visit? Won't you stop by to stay? I'm a better man with your love than without. In the cell, I may never make it out. And in the morning, I'm wondering how I'm gonna get through the night. I'm sick and weary, only your love's gonna make it right. Yeah. Only your love, only your love. Only your love, only your love. Only your love, only your love. Only your love, only your Jing! Jing! Salihin mo yan.
nito. Epon. Ay. Epon makalbol. Nga na. Karami darang deng. Pagluto natin. Sabi ko namin sa kanila.
Kasala ko ha? No? Kasala ko. Ano ba? Huwag daw tinola. Ano yan? Tinola. Kaya isang malunggay siya yung pang tinola. Palasena. Ay. Ano to? Palaya. Palasena sa palaya. Ano? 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 Bukas tinola. Ano oras din? Mag-is pa lang. Yan. Punta ako pa magsabi. Mura natin. Dahil sila pa. Ano ba? Kaya. Kaya pang sakit. Makabuntin. Lunes ngayon eh, Jing. Ha? Yan yung tayong bulong mo. Yung bangos. Tayo pa, 7:46. Ito ko rin yung naglasen. Bar. Masipag yan. Mag-okay. Ayan. Mainip ka kasi yung bala. May manggagawang yung bala. Nalilipang na siya. Tatang ko kasi kung lang mag-dobro. Hindi mo mag-abstain. Pati yung kumpanya. Yapin na niyang... Kala mo nalilibang siya. Yapin na niyang material. Oo. Benefits kaya na. Oo. At saka liyaman magsan lang kay is na. Ano na po rin mga mata. Titik ko rin mga parang. Ano po rin. Kini sa lada yung is ba? Oo, isang natin Ah, pedita? ATM. Ngayon ito na may bali. Sa namin yung SS mo, 5,000. Ay kan pa ilang kuha. Kasi Yeah. magsweldo yung kumalang 1,000. Iya, liyaman. Wala na visa. Ito na naman kami. Hanggang mag-pension niya. Hindi kanyan para gula mo rin yung SS. Katang Oo, kasi mag-pension yung mga kuli. Kaya yung mga kuli pwede mag-asawa ng liwa.
Kasi bang isis na pa. May lako na yun. Oo, ay may nabuli. At saka matandaan, sa wala kawari. Mga diyan. Parito ko na. Hindi naman meron paritong balasenas. Mamaya pang 9. Magluto. Wari ba? Ay, may luya. Hindi na yung luya. Tuyo. Oo, Talaga. hindi na ko yung paksik. Ay, vaccine niya ka pa. Kaya yan. Puro aslam. Wala, di na ganun tayo. Nakaslam na po, aslam. Ang namurin ganun. Mabagpul pa na. Mamay yung sibusan mo. Pwede ko na po. Malaksa mo. Hanapin mo na ito. Wala po, marami kang Ay, 45 yung kain ni Jing. Abios. Salwang ko. Tayo. Tayo. Mamasahe ko. Alim mo. Pagalong tayo. Anan ko. Wadlaret ay tatay dam. Daman. Ako kikiro ko. Ano din din sa dira? Right, Ano itong banutong late? Ang dito, miss tayo. Ito mataba? Oo. Mataba yung mataba eh. Ang banda Kay Vera yun.
Itang balay up and down niya. Oo. Alin na may kahit ha, i-roda? Kapatid na yung roda ito. Ay, Matuwaya kayo. Alam ko na. Alam ko maano. Kapatid na roda ito. Sobrang tapat ka na eh. Oo. Diabetes niya ba? Ay, teacher ito. What is cherry yun? Ay, teacher. Ito. Magkakasabi. Agad. Mahal kata. Wow. 16 na dyan. Okay. Lilipat na pala di Jonathan eh. Basta tingitan po mga da. Kung Balik naan ng banda ka nito. Achi, ah. Yung kwartong. Alinip ka, ikimete. Pasbulay ka eh. Ikimete siya. Na? Ikime. Wow, linog ko. Kapilan. Ketang lipat ni Napo. Marami dyan eh. Nakalipat daw kayo nila. Okay, sige. Ano mo yata ako? O, tsaka malapit kayo to. Tsaka kuryente. Mamay da ka niyang kuryente. Kuryente ka rin dyan. Ako, pendala nung pinapemili. Okay, malapit na yan yan. Kaya kayo na eh. Tsaka mag-obra na ka rin. Mag-obraya kita eh. Mumuran. Oo. Kita pa, gawada. Mag-obray, malapit ito. Tsaka po itong mayari ito, yung magtindahan siya. Para mga pusa. Mga pusa. Aso. Aso. Aso, pusa. Manok. Takal. Yung kanong pananan siya. Nakalyan negosyo ka niya. May titatang ng siya, tintahan natin. Ba? Ay, may Ha? tena. Ipyo. May tinipyo. Napon. Ay, Ano? kilibing dala niya eh. Ha? Dahil nga sa asawa ng milin. Kasantin na lalaki Sa kita. unang Kaya nakanap pa ito. isang menu na. Tatang. Gawa rin makatukla. May tiyo. Tay-tay. Kay Kung ano yung makatatang yung cherry. Mintayo. Mintaya. Ang po niyang masagay pa, dalanin pa ng beer. Wabi naman. Pero yapon, may pati niyan sakit. Ya, kabigtatang na. Iyapon, masisip. Pero tiki niya na. Magpaglibing niya ka niyan. Ay, meron tanong na po. Mag-aaral na rin. Kanali niya edad mete. Paano? Hindi tayo. Nilaman Hindi ke. siguro pamilya ito eh. Kasi nyo nga mo po. Dalaga na rin kapatid ng cherry kang tatang. Talaga na pala na eh. Ay, may kasawa na lang. Nya, ichi din mo cherry. Ate, ano. Punta ka. Lalambingan ni cherry. Uling setting na maan yung baanong. Mapera ka man. Dakan lalapit kayo. Sa kanya masakit tatang. Anak, paano? May kailangan ko ng gamot. O yung Ay. cherry, tambing na yung magpo. Siyempre tatang, no? Matatang O na eh. yung siyempre, itang kasakitan ng milin, nakasibarong cherry. Marami kong Mario. O yung mete, kailangan bisang munta dilisa. O yung kulbong. Sabi ng buko, teka munta, pati chintes mo yun. O yung milin namin, teka munta, mano ko ka rin. Kaya sakitan na ako yung bola ngayon. Ali, pati mete Dapat na yan. magpatawa. Magpatawan na ka. May taki yan. Marami kong Mario, yun. Alak. Sigarilyo. May depress niya ka no rin. Libingda niya yata yung napakano kasi kanimuran. Ay. Matsakang ke. Ang na natin eh. Anong karaan. Kaya ang bunga ng pamilya sa inyo. Bakit kaya ko ba na maluto pa rin. Talagang makanyan ng bien eh. Kaya ganun makaburo yung kalikit ang pensya mo. Manatila kasi ba din. Hintay ka. Wala ko masasing ko pagburula na nakalitin. Kasi malaling pang ka rin. Pag bibimir pa ba yan? Oo, Oo, masakit ka, matay ka, atin mo ring Yung gastos. gastos. Ano lang pwedeng libre. Kabaong mo pa. Oo.
Kaya Ay, namatay ka na. ilibing na ka. Gasto. Oo. Kaya libing da nakatin. Ikaw mo pang pitirika na. Wapin. Masahe Kaya Kenny. gayang din. Ayan daw mo 20 pesos. Oo. Siyempre, mailangan niya mo. Magaran na rin nga. Wapin. Tsaka mag-aral na pa rin nga anak na. Nasabi yan itang tao ng Terry. Kaya kaya. Ay, sabi ng Suporta na nila. siyempre, Sa katuwa. katatang nito paano na. Wapin. Diyan niya, pinantata. Siyempre ay. Lahat na masakit sila. Anong tayo mo po? Pagkalinggan. Wala akong magperma. Kaya kami siya. Kasi hindi ko sweldo, dahil nagasto ko din sweldo. Kaya ko nalamo. Dilista ko nalamo. Oo, maluwala siya akin tang guide. Nakabilis dati may garis kada. Mabilis ako sa akin Jonathan eh. Magbubaraking bali. Magadagat na eh. Ayos na yung Kaya kain. papamipila pa yata. Oo. Saglit may kain kaya ayos na. Kasi ako nang dinalang ko rin. Sinilip ko. Okay. Oo, pati ng kamay yung chingsong niya. Kasi hindi mo talagang kamay gusto niya. Kaya natin yun. Siri ni Jonah ito. Makakamay yung chingsong O na yung kaya, manipis niya itang phone na kanya. Kap mo namin, maglakad di Sinson niya. Ay, Diyos namin, paano na po ito? Matanay mo sa bali. Makakarinig mo rin na yung manuyang. Siyempre man natin di lang. Bagay mo mutay ka itong kaya. Tunay ka makatulong yan. Mutay makakaya. Alina ba nung sili ka kayo mo bali ni Che? Kitan church sa born again. Awo. Oh, kaya. Sa Lambalo. Iya, tapos ang isang bayan kang Kahit punta ng Jonathan at sukitang kato, karamag taliskel. Ate na kasing sakit eh. O ita atin na man lakit. Walang ganyan tipo. Maningi kami. Huwag tinda naman TV, yan yung masumawa. Ako pe. Huwag ang matutod na ipaganda na eh. Paano mo? Iya ko, bulit mo kanya na. Magkira. Kasualit ang pwede. Wala kang karapatang magpayat-pay na ako. Kasi- Isa ka pang matutod. Magtinda ka eh. Oo. Kung aliwaya po. Ay, Uli ko sana makanya na. Oo. Ano di ako TV, mamasa ako, mag-cellphone ko. Buwan eh. Kaya kanta, Kasualit ang pwede. tupat ka kahit samba ka. Oo, ito. Eka makain mapagal. Kuya Buyet? Atyo. Natuyo. Ano Kuya Buyet na eh? O kanyami. Ah. Kuya pala kuya. Hindi siya ni Ano kuya. ka mo tayet? Kapila ko din tang? Oo. Ate mo. Wow, tinda na kin. Anapon ni Kevin eh. Na. Kuya pala na eh. Mabili ako. Ah, may bakasyon lang pala. Iki kinapon, magsambaya ano. Yet, dinatang ko ata. Anang abak. Ay, abak na din. Ilam mo adwa, iyame. Siguro magobra na rin anak do. Dahil At naman si Kikit. Kaya ko na yung pinaitan sa ulo. Sakit mo na. Ano ba yun? Sabihin na. Adwa ng bulan. Ay, kailangan. Sakit mo sakit. Wala na tao, tinawag. Kaya ni Kuan. by kami at si menutang kayong 5,000. Yung Ken lending. uwa naman. Baduro. Bang ating keng Wow. paninda. bunga ng kambyas ng bet. Ay, kung Ano, gulda. Ah, Ang oh. lalaki. Kaya, Wapin. sa, di ba wala, doon, walang bunga. Oo, ma. Sa kanila, ang dami. Sila inis kanya, maragul na itang kamis daking gulo ng bale. Na naman ang kamaring kamatis, magpangat ka. Wapin ang mahal.
Punta ako sa Agrigento. Ang sinitsin. Ng Richard. Si Richard. Uy, ata. Dalawang kepin, may siya na Ano? gini ka doon, boss ko, kaya tangan Awa, kita yung mag-bike yun kay takay nga na ako. Ano? Oo. Siyempre po siya na may anak mo. Kita ya pa na dombos ko ka. Sali ka na mabiyas, may kung kilo. Wow, baka liya mo mo. Nalilit siya. Tinok lang eh. Magdala kang paano mo. Ay, hindi na ako. Habang alapang ko ka.